maibalik tayo sa usapan. No? So talagang ang mga nugralisis, galit sa akin, pero ako naman, wala rin respeto sa kanila. O mantakin nyo, sino ba ngayon ang lumalaban kay, kay Presidente Rodrigo Roa Duterte? Alam nyo, miski katunggali ni Presidente Duterte yung ama nitong si Carlo, inappoint niya, unang-una, pinayagan muna niya nung speaker si Pantaleon na Alvarez na maging chairman ng Committee on Preparations. Alam niyo naman kung gaano makapangyarihan yan. Sabi nga ni Inday Sara Duterte, dalawang tao lang ang nag approve ng budget sa Pilipinas, ang speaker at ang chairman ng Committee on Appropriations. Hindi naman mangyayari yan kung hindi inaproba ng presidente. Pangalawa, inappoint sa gabinete. Of course, may nagsasabi na yan ay kapalit para naman makatakbo si Pulong. Pero was so be it, no? sino ba siya para maging miyembro ng gabinete, cabinet secretary, binigyan pa siya ng mga departamento na nasa ilalim ng kanyang opisina. At matapos ang termino ng presidente, ba hindi pa hinayaan na mawala ng posisyon si Carlo. Ginawa pa siyang chairman ng Commission on um, Civil Service na isa sa mga constitutional commission. Now, bakit ginawa ito ni ni Presidente Duterte? Kasi uh, sa kabila na talagang katunggalin niya sa politika ang ama. Incidentally, ha? Tatlong beses tinalo ni Digong, Tatay Digong, si Speaker Noglares bilang alkalde. Isang beses tinalo ni Bipisara, si Speaker Noglares bilang Alcalde. So ganyan talaga. Sila talaga ang magkatunggali. Bakit naman point ni Presidente Duterte? Well, makikita nyo kung ganong kabuting tao si Presidente Duterte. Hindi niya tinuring na katunggali ang mga anak ng kanyang katunggali. At ang sinasabi pa niya, kamag-anak ko yung mga yan. Naging kalaban ko sa politika ang ama pero tapos na yon. In fact, nanahimik na yung, na yung ama no so um, dahil uh, um namatay na no at pang sinasabi niya kamag-anak ko yan dahil ang nanay nila ay kamag-anak ko so inappoint niya kada eleksyon yung mga kapatid niya na tumatakbo sa party list na PBA iniendorso niya pati naman yung decision yung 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 eleksyon ng 2016 nung tumakbo si Carlo Nograles hindi na niya tinuring na kalaban si Carlo okay at um, yan, si Migs um, Nugrales, na talagang grabe kung magpulangan uh, kay QBP Sara, nagpataas ng kamay. Kaya naman nanalo yan sa PBA. No? Alam mo, dati talaga, two seats ang PBA noong 2017, well, noong 2016 elections. No? Pero ngayon, one seat na lamang. No? So talagang importante yung endorsement na binigay ni Bipisara Sara dyan kay Migs Nograles. No? Pero yun nga po, sa madaling salata, ang mga Nograles, magkakapatid, ay Manga. mangga, manggagamit. At ngayon, napatunayan na yan na sila pa ngayon ang lalaban sa mga Duterte dyan sa Dabao. At siguro ganyan talaga ang politika. Si Presidente Duterte, parang ako, yung estudyante na inaanak na talunan sa eleksyon, pinanalo at ngayon, siya pang siya pang nais na expel ako at siya pa yung nagpakulong sa akin. Mantakin niyo yun. Dalawang beses talunan yung party list na yan. Ha? Kung hindi ako nagkampanya dyan, number 6, o nung umalis ako, palagi siyang nasa tail end. Palagi siyang second to the last, third to the last, fourth to the last, although pumapasok pa rin. Kasi nga, unfortunately, napapanalo ko nung minsan. No? Kung, pero kung natalo yan na isang basis pa at hindi ako tumakbo, wala na, nakalimutan na yung partidong yan. In any case, yan po malungkot na kwento ng politika, ang katunayan at ang katotohanan, maraming mangga. At ngayon po, dyan sa Dabao, ang labanan ay Duterte laban sa mga mangga.